Napaka-unique niya, di ba? Alam niyo ba kung anong tawag sa plants na to? Comment naman kayo down below. Ayan. Hello everyone! Hey guys! Hello mga kamayar! Good morning! So yes, short video lang to. Pakita ko lang to sa inyo. Itong bonsai na to, alam nyo ba kung anong tawag sa plants na to or bonsai na to? Kasi hindi ko alam eh. Binigay lang to sa akin ng neighborhood ko na sa tindahan. And inuwi ko siya at hahanapan pa siya ni mama ng lalagyan. So sabi ni ate, nabubuhay daw ito kahit dahon lang yung itanim mo sa lupa. Tingnan mo, napaka-unique niya. Oh, tingnan mo. Hindi ko talaga alam kung anong klaseng plants ito. Wala akong idea. Pero nakita ko yung malaking plants nito kay ate na nag-grow. Sobrang yellow-green ng mga dahon at napakaganda. Sabi niya, ang bilis daw niyan mabuhay. Kahit dahon lang, mabubuhay siya. So sabi nga niya sa akin, try ko daw, kunin ko daw yung isang dahon tapos ano ko sa lupa. Mabubuhay. Tingnan mo yung pagka-unique niya. Oh. Napakaganda. Ito yung tira. Kasi yung plants niya, punong-puno na dun sa lalagayan. Tapos, sabi ni sa akin na lang daw to. So, thank you ate. Tingnan mo. Oh. Kita nyo ba? Ayan yung plants niya. Oh. Napaka-amazing, no? Walang lupa. Tumubo siya sa sarili niyang ugat. Wala lang, share ko lang. I wish all of you, everyone, have a nice day. Nagluluto ako ng kanton, baon ko sa shop, and then getting ready to start the day. So yeah, that's it. Thank you for watching everyone. Bye-bye. Ingat kayo lahat lagi.